Welcome back mga kachapsi sa aking YouTube channel. At ngayong araw ay nandito tayo ngayon sa Barangay Bungleo, Laong, Northern Samar para sa kanilang fiesta celebration para sa taong 2022. At ayan, mamimista na naman tayo. Abang-abang. A few moments later. Ayan, nandito na kami mga kachapsi sa Barangay Auditorium ng Barangay Bungleo. At nandito tayo, dumayo tayo para makipagdanis. Shoutout nga pala sa lahat ng mga taga-Barangay Bungleo at pati na rin sa mga kababayan nating na taga-Barangay Bungleo na nasa Maynila na hindi nakauwi. Shoutout sa inyo. Para sa inyo ang video ito mga kachapsoy. Ayan. Shoutout din pala sa pinamistahan namin. Yeah. Sana patagasin nyo naman kami. Yeah. A few moments later. Ayan mga kachapsoy, kaupo ka lang, kuratsa ka agad. Sapak tayo kaagad sa kuratsa. Nako, ubos ang pera natin dito. Nako, nanalo ako dito mga kachapsoy. Hindi man lang ako pinaporma, hindi pa nga ako nakakatagay. Pinakuratsa na kaagad ako.
moments later.
waray, di nakatiis. Umuwi.